kuha na kung kakumpara yung mga panggulito ay. Nagpuntrip lagi yun. Pastilan na may arambit sa ilang puntrip. Kinilaw. Sus, sakto na bas lamas. Kung saan ka na ako parang makuha ko ng anaama sila. Di mo ka kung kakaon, basta di na mangawa. Magpaabot di ko na makakita kong lugar. Bisig gamay na lang ako ititing nga binta. Di mo kakaon do ha. Ako rin makapahimusan ng kinalawa. Di ko maghuwat, di kong pabor gamay lang. Basta malipat sila, atak na yan. Hindi, dia basin nani ina tubuan. Ayo yun sa day. Asa lo yun sa panaman? Nana siya, dadali ako na abot mo. Ako sa isip nga ang sili di maklaro isip dito. Oh, kabila mias kinilaw pre. Sa presko kayo ang kuap. Atik-atik kayo ay. Pre, di mo palitan ni Bulino nga grabe presko ha man eh. Dito sa liwanay, usa ka kalting na puting pagkatag-isa. Presko kayo, napaas kayo, may pakuha na. Ang timpla ba grabe sakto kay ba tamis-tamis ang unod kay kuan ka na. Ikaw pa na. Opisines dinghong ikaw ini. Kuha nito, ikituto. Lamia. Ay, lamia. Hey. Lamia. Ikaw pa sa mo pre, paminaw timpla ko. Lamia. Ang tinuod eh. Saan mo nun nga? Saan mo nga mamatay ka nun? Magkota ka nung tuwa mo kayo sa kaliro to bahaw. Ana, sige ko ito sa kakakanang ko sika. Paihong ka. Dili, katula ako sa kaliro. Nayungan na tuwa mo to kaya ang kaliro. Sige. Hindi mo tumadaog na kung akura. Sige, kuita, diungan to to. Tabunan tani kay basin para dili ka no sa iro ba. Basin na iro na kung ko. Tara, ko tagbaho. Tara. Nalipat yun. Naghuwag ka noon. Sus, timing nga. Yan, kalamig mo na sa nilaw. Gitabunan pa para di ko ka noon, zero. Wow! Mauni paborito na ko. Wah, pa ni sili. Grabe po sili yan. Ahas ka nag-aala sili. Tubig ka. Grabe ka nga. Naisahan sa kusduan na. Suka!